Ito yung sinadya ko talaga dito sa Uping Canal. Dito po ang lagi kong binibilhan ng masarap na laing. Paborito ng mga Bicolano. Bicolano po kayo, ma'am? Sama kita sa vlog ko, ha? Sige na, kunin ko na yung isa. Kunin ko na yung isa. Sayang mabinta, ano ha? Galing ako dun sa kabila eh. Walang mga tuyong dahon na nakita ko. Pag ano kasi, pag ganyan, pag ano, titinag namin. Oh. Pero di naman po kayo Bicolano. Bicolano pala. Di naman. Bisaya ko. Bisaya. Ako kasi Bicol. Paborito ko to. Guys, magtapos nga tayo mag-ensayo kahapon at magbili ng laing sa may Uping Canal. Dito na po tayo sa may bilihan ng nyok sa isang lodi dito po sa isang subdivision. Ito yung mga nyok dito, yung sangkap para sa aking lulutuin ngayong araw. Bibili po kay Idol. Pangalan niyo po? Ayun, pabili ng ano, nyog mo. Dalawa sa 25 ito. Yung sa bawag mo na itapon, ha? Magpiga po. Hindi na ako nagpipiga. Si Idol Hab-Hab. Niluto ako ng ano ngayon eh, ng ginataang laing. Di ba? Ayan, yung sekreto dyan, yung sabaw, hindi ko tinatapon yan ng pinapaga ko. Diba, oh? Dalawa. Huwag mo nipigyan ako ng bibigyan niya. Ayan, itong sabaw ng nyug. Na music ni Idol Hab-Hab, ah. Okay, tapos na nga. Kadalawa na. Ano gugulahin nyo, ma'am? Ano gugulahin nyo? Nataang bilo-bilo. Uy, naku, masarap na merindahan. Sa akin ay ginataang laing. Tapos ito, yung sabaw, kinukuha ko po yan. Yan ang sinasay ko. Thank you, Idol Hab-Hab. Thank you. At magluluto na tayo. Ito po yung palengke namin dito sa subdivision. Kompleto dito yung mga bilihin. May mga isda, karne, itlog, lahat nandito na. Prutas. Hindi na kailangan lumabas. Dito na lahat. Ito yung mga bigas. Dito na rin po. Mga feeds sa mga alagang aso, pusa. Dito na rin po. At pang merienda, tinapay. Ayun, ang dami. Kompleto Ricardo. Mamaya bibiliin ko pa din sa laing. Ang kamas ito yung inihaw. Inihaw na limpo. At ito po yung binili ko na dalawang nyug kanina. Tapos yung sabaw ng nyug ay di ko pinatapon. Ito yung gagawin ko mamaya na ihalo para sa gata. Yung sabaw ng nyug. Ito naman po yung ating mga Ricardo. Tinapa, sibuyas, luya, bawang, at siling haba, at paminta at asin. At siyempre, nandito na rin ang laing. Naka-ready na. Nasa kawali na. Ito na nga po ang sabaw na pinakain ko kanina. Ito yung ating ihalo sa nyog na ating pinakain kanina.
Ito na yung unang gata. Kaya po, ito na, nilagay ko na yung pangalawang gata. Nilagay ko na yung sahog din, ito. Ito yung bawang, sibuyas at luya. Sama-sama na yan. Yan. Siyempre, bubuksan natin ang ayan. At siyempre, ang tinapa, lalagay ko na rin. Isahan na yan. Asin. Ito, tansyado ko na rin ito eh. Kaya kahit hindi ko na daputin ng kutsara. Siguro, mga isang kutsara pwede na dito. Yan. Pasto na rin, paminta, guranda. Tapos hintayin na kumulo at maluto yung dahon ng laing. Yan ang Bicolano version. Wala nang takal-takal, tansyahan na lang. At siyempre, maghanap tayo ng pang takip. At ito na nga ang pang takip. Para siguradong maluluto yung dahon ng laing. At hindi makati. Yan, kaya lang natin, nakumulo. Hintay natin na maluto yung dahon ng laing. Hindi rin kailangan haluin ng haluin kasi makati. So, hayaan lang muna ganyan. Okay, pahinga-hinga muna. Itong siling haba, inahalo ko lang to sa unang gata na ilagay mamaya. Kasi yung mga iba ay nang manghang mamaya. Pag hinalo yan, habang naluto, medyo mahangang yung laing. Yung mga bata baka hindi makain. Kaya mild lang. At kung gusto naman po natin ng manghang, pwede naman po natin pigain ito sa laing para umanghang yung lasa. Baka basic lang po nito. Ito nga, kumulo na. Tanggalin natin. At ilubog lang ng konti. Para sa ibabaw naman yung maluluto. At takpan uli. Hintay tayo mga 5 to 10 minutes guys para maluto yung dahon ng laing. Pero habang hinihintay po natin yun, siyempre boring naman kung wala tayong ginagawa. Pwede tayo mag-usap kung anong pwede natin gawin para lumakas tayo. Pero ang ginagawa ko ito, music. Yan. At papakinggan mo yung mga tugtuging Bicolano. Sa rumbangin, sa higdaan. O diba? Hinihintay natin maluto. At pag na luto na, ito nang ilalagay natin yung pangalawang gata na may sili. Naku, baka matalo ko nito yung mga magagaling magluto dyan. Kasi napakasarap talaga ito. The best. 5 minutes na. Tingnan po natin kung pwede na yung lagyan ng pangalawang gata.
Magpasensya na po nyo ito guys na kusina ko at napakaliit lang. Uy! Malapit na nga. Malapit na siya. Siguro mga another 5 minutes. Para maluto na talaga. At yun nga, na-check na po natin guys. Siguro maghihintay pa tayo ng mga another 5 minutes. Tanggalin ko muna ang aking music. Magkwento muna tayo ng 5 minutes. Alam nyo guys, joke lang. Hintay na po natin 5 minutes lang. At ngayon, ito na nga. Nakalipas ng 5 minutes. I-check na ulit natin. Wow, what ito nga. Parang mayon volcano. Pumaputok-putok. Ayun! Ayos na. Pwede nang ilagay yung hangin uli. Okay. At ito na nga ang ating pinakahintay. Luto na yung laing. At kunti na lang po yung sabaw niya. Ngayon po ay ilalagay natin yung pinakaunang gata. Ito na siya. Na may sili. Ayos. Ngayon, ang gagawin po natin ay hintayin natin kumulo. Huwag natin tatakpan. Kasi pag tinakpan natin, naiiba yung lasa eh. Yung gata ay naging parang tubig. Kaya para lasa pa rin yung gata, kailangan naka-open na siya. Yan yung sekreto na sinishare ko sa inyo. At yung sabaw ng nyog, huwag niyo pong itatapon yung guys. Instead na tubig ang ihalo nyo dun sa gagataan nyo, yung sabaw ng nyog, ang sarap ng lasa, the best talaga. At ito na nga, habang hinihintay natin na maluto yung unang gata, wag po natin munang haluin para yung lasa niya ay talagang swak na swak sa panlasang Pinoy Bicolano version ginataang laing. At hintayin na po natin yun mga siguro mga 1 minute, saglit lang yun, luto na. Yun, saglit tayo. Yun oh. Ayos. Nakakagutom. At ngayon nga ito, 1 minute na. Pwede na po natin i-check. Woohoo! Ayan! Luto na nga. Malaman po natin pagluto na yung gata niya ay iba ng kulay. Hindi na sa kulay puti. Katulad ito, puti oh. Yan, ito, luto na po siya. Tapos kunting hango. Yan. Hangoin natin ito. Kaya medyo maraming sabaw po guys. Kasi talagang sinadya ko ito kasi nga pag nagluto ako. Pag ang sabaw ay tama lang, nag-uunang kami sa sabaw eh. Kasi pag nilagay sa kanin, ang sarap eh. Pag ganyan po talaga yan. Pero kung ayaw namang masabaw, pwede nyo namang bawasan yung unang gata. At pag nahango na yan, nahalo pala. Pag nahalo, tikman kung okay yung alat niya, yung asin. Tama lang. Kailangan hindi masyado maalat para healthy. At ito na nga guys, luto na yung laing na binili ko kahapon dun sa open canal. Pagkatapos natin mag-ensayo, dumiretso ako doon. At ngayon ito na nga, pwede nang papakin. Salamat po sa inyo guys. At sana nagustuhan nyo po yung video ko ngayon. Maraming salamat po. At kita-kits ulit tayo
sa susunod.